Patuloy na tayo sa pag-mix. Ngayon gagamit ako ng compressor dito sa loudest part ng vocal track. Ngayon, ang goal ko ulit, ma-tame o mapahina ng konti o makontrol yung dynamics ng yung malakas na part dito sa kanta na ito. Dahil yung isa sa function ng compressor is to control the dynamics of the song or track. To dance in the rain under pale moonlight. Yung genre na to, R&B slash may pagka-soul. So may mga beat part. At syempre sa beat part ay nung malalakas na yung nag-e-effort sila na kumanta. Hindi ko alam, hindi ako singer kung anong tawag doon. Pero bottom line, gusto kong i-compress yung loudest parts. Pero hindi natin gagawin na super compressed. Kasi kapag na super compressed do, mawawala yung dynamics ng kanta. Mawawala yung soul o yung energy ng kanta na ito. Ngayon, gamit tayo ng compressor. Gamit natin na fab filter. At hindi nyo kailangan ng compressor na ito. Kagaya ng sinabi ko sa mga nakaraang video. Yung mga stock compressor nyo sa plugin nyo, pwede nyo rin gamitin yan. Magkakaiba lang ng parameters pero same lang yung function. To dance in the Solo muna natin. To dance in the rain under. Sorry, na-mute ko yung boses ko. Ngayon gagawin natin una natin gagawin, mag-set tayo ng threshold. So ito yung threshold, ito. Yung function nito, kung yung mga vocal track o yung signal na mag-exceed sa threshold na ito, yun ang mag-compress. So pakinggan natin. To dance in the rain under pale moonlight. I'm still Masyadong squashed or overcompressed. Nandito ako sa around -24. to dance in the rain under pale moonlight. I'm stealing stars from the skies. That Siguro around 19 or 20. So, gawin natin 20. -20 yung threshold. Ngayon, nagbibigay ako ng mga numbers sa compressor, sa EQ din ganon. Pero ibig sabihin, susundin nyo to. Depende sa track na minimix nyo. Minsan, kailangan ng super drastic yung threshold. Ngayon, sa in-adjust ko, -20 yung threshold ko. Kung ano yung signal na may exceed dito, ayun na mako-compress. At sa mixing, walang one size fits all. So, depende sa track. Ngayon sa track na ito, depende rin sa genre. Sa genre nito, ayaw kong i-overcompress yung vocal track. Kagaya ng sinabi ko kanina, soul genre ito. So, kailangan i-maintain natin yung dynamics at the same time. to dance in the So, yung ratio, gawin natin around 2.5. to dance in the rain under pale moonlight. Without compressor. To dance in the rain under. To dance in the rain. With compressor. To dance in the rain. Kung mapapansin nyo, yung part na rain, ito tong master track, kung itong yung mixer. Ayan, sana nakikita nyo na. So, pakinggan nyo yung rain sa may vocal. To dance in the rain. Yung rain, nag-peak siya rito sa 6 decibels. To dance in the rain. Ayun, 6. Tandaan nyo, 6 Pero yung gumamit tayo ng compressor, To dance in the rain. so hindi siya nag-peak. Nagpunta siya sa dito sa 12, number 12 or -12 decibels. Hindi pala 6, -6. So ibig sabihin na-compress yung
yung louder part na yon. To dance in, Pakinggan natin sa entire track. to dance in the rain. So, nakontrol natin yung loudest parts at the same time, na-maintain din natin yung dynamics. Ngayon, i-adjust naman natin itong attack dahil gusto ko mas marinig pa yung consonants or ma-emphasize yung consonants ng track na ito. Dahil dito sa R&B tsaka soul genre, kailangan medyo, para sa akin, makuha ko yung consonants. You know, the P, the A, the K, the B. So, gusto kong ma-emphasize yun. To dance in the rain under. So, yung attack, gagawin natin slow attack para ma-attain natin yung consonants ng vocal track. To dance in the rain under pale moonlight. I'm stealing stars from the skies and then fall from your eyes. So, around 7.39 milliseconds yung attack. Tapos sa release, i-adjust din natin. Dance in the rain under pale moonlight. I'm stealing stars from the skies and then fall from your eyes. I'm getting wrapped up in love with you, with you, with you. Oh, you. To dance in the rain under. Oh, medyo malakas yung compressor. Nakalimutan kong i-turn yung auto. Ngayon, naka-auto gain siya. So, kaya medyo malakas. Ngayon, ulitin natin yung compressor sa solo button. Tanggalin ko itong auto mode. So, solo track ulit. Without compressor. To dance in the rain. With compressor. To dance in the rain under pale moonlight. I'm stealing stars from the skies. So, medyo nabawasan yung volume. Siyempre, nagkaroon ng gain reduction or volume reduction. So, gagawin natin, magkakaroon tayo ng makeup gain. So, around 3 decibels. Pero sukatin natin. Yung without compressor. Tingnan natin kung yung ilang decibels na wala. To dance in the rain. To dance in the. To dance in the rain. 3 decibels. Yung i-adjust natin para makompensate yung volume. To dance in the rain. Without compressor. To dance in the rain. With compressor. To dance in the rain. Okay na ako sa 3 decibels. Medyo tame na ng kaunti yung louder part na ito. To dance in the rain under pale Without compressor. light. I'm stealing stars from the skies and then fall from your eyes. Compressor. I'm getting wrapped up in love with you, with you, with you. Yung louder parts na ito yung kinompress ko dahil ito yung may problema. Dahil sa dito sa may first part, Sitting. wala namang masyadong problema dyan. Dito lang may period part. Ngayon, mga lagyan na kailangan gamitin natin yung tenga natin. Kagaya ng sinabi ko kanina, huwag niyong sundin mga numbers na ito. Ito lang yung specific adjustments sa vocal track na ito. Magkakaiba yung track na minimix natin. Depende sa music, depende sa genre, depende sa, there's a lot of things to consider when mixing. So, use your ears and magkaroon tayo ng goal kapag gagamit tayo ng EQ, compressor, or any other effects. Hindi yung parang arbitrary lang or random. Pumasok sa natin, gusto natin compress. Kailangan meron tayong goal. So once again, this is LFA. Out. Peace.